Hey guys, so ito yung ginawa ko nung nakaraang araw na collagen ba, yung chicken feet. Isang bote na lang siya kasi binuhol ko kinabukasan. Hindi siya nung tiningnan ko kinabukasan, hindi siya nag-firm, so binuhol ko ulit. So ayun, isang lang siya, isang bote. Firm na siya. Ito sobrang firm. Ganito yung results niya. Pwede nyo din siyang ipang sahog, or kuha lang kayo ng isang kutsara, ganyan lang. Para siyang gelatin. Pwede lang ganyan. Yan, ganyan lang. Pwedeng ganyan lang sa umaga. Tapos yung paa ng manok, ito, nilagyan ko ng konting toyo, tsaka olive oil. Tapos microwave ko lang kasi para madali lang siya mainit. Masarap siya guys. Tapos madali siyang gawin, pero matagal yung proseso niya. Next time gagawa ako ng yung mga chicken feet lang, tapos bawang tsaka sibuyas tsaka garlic lang yung lalagay ko. Masarap naman siya kasi nilagyan ko ng asin. So okay yun. Lalo pa tayo, hindi na tayo bumabata, kailangan talaga natin ng sa katawan ba, collagen. Medyo makikita na sa katawan natin na kumukulubot-kulubot na ba. Ayun, maganda siya at madali lang siyang gawin din. Madaming sa Pilipinas, kahit saan naman madaming chicken feet na benta. May nakita nga ako dito. So ayun lang.